Guys, sa Villa Monica. May garahe pa oh. Kung may dala kang sasakyan, pwede ka mag-garahe guys. Oh. Ano, catering dito eh? Pwede catering dito? Catering? Ha? Venue? Ayan guys, oh, kung may birthday, bukod sa view guys, malaki pa palikuran niya. Ayan oh. Villa Monica. Malaki guys oh. Wow. Ito yung mga swimming pool pang adult. Ayan. Ayan siya. Ito yung mga pang adult na swimming pool. Kung pwede parinta, schedule, pwede kayo dito. Ayan, mga bata, may slide shoe. Ayan. Oh. Ayan. Hindi ko kaya, makabigyan mo mag-shock. Oh, abot sa pa ako, sakit. Diyan pa lang kababa, pag bigla akong umana. Hawakan mo, Jewel. Hawakan mo. Happy birthday, boy. Happy birthday, boy. Happy birthday. Oh, go na. Go, go. Oh, sunod, sunod, sunod. Okay, sunod. Sunod. Hello. Tapang mo, boy. Ah! Galing ah! 1, 2, 3. 1 more. Tapos, pagtalon niya, ikaw sunod. Paglakad mo, talon ka. Ikaw dito, sunod. Sunod-sunod, para sabay-sabay. Oh, sige. Oh, talon na, talon, talon. Ikaw sunod. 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 Picture, picture. Ayos ang view, ayos. I-close mo konti, sara mo konti. Yan, yan. Po.